ko ng order ko sa Lazada. Ito ay whistling kettle. Tara, open natin. Tingnan natin kung maganda yung quality. Whistling kettle. Ang dami ng bubbles. Huwag mo tapon. Yan. Libangan. Puputukin. Ang ganda ng pagkabalot. Ay, ano? Blender. Silang. Yun siya, ang dami ng para hindi bumagsak. Ito siya. Ayan. 3 liters. Ayan. Ano bilhin mo? May sister na nagpinta. Wala. Ang ganda, ang kapal. Stainless. Yun lang. Ito. Ang kapal niya. Ito ay ano lang to?